Good morning mga ka-channel. Today's video ay pa-i-start din natin ang ating Mercedes. Ayan guys. Mercedes yung ating sasakyan. Mercedes V2 yan mga ka-channel. No? Alright. So, startin natin. Kung problema nyo mga guys kung ang problema nyo ay hard starting sa inyong Mercedes V2. Ayan. So, ito ay swak na swak mga guys Swak na swak ito mga guys sa inyong pagre-research kung paano mapa-start ang napakahirap yung sasakyan na Mercedes V2. Napakahirap i-start. Alright, so start na tayo. Ayan, kita-kita nyo naman yan mga guys. Ito yung susi guys, ito yung susi. Oh, pansinin nyo. Okay, ito yung susi natin, Mercedes V2. Okay, zoom natin. Okay, start na natin guys Kitang-kita nyo mga ka-channel. Kitang-kita nyo na ayaw ma-start. Napakahirap, no? So, nakita nyo naman yan mga guys. Na-prove nyo na napakahirap i-start ang ating sasakyan. So, ito na mga guys ang aking ituturo sa inyo na talagang very informative. Alright? So, kakalasin natin to ang turbo intake. Ayan. Nakikita nyo ba mga ka-channel? Yan yung turbo intake. Tatanggalin natin yan, no? Ito, huwagan natin to para makalas. Alright, tabi na natin ito ng Yan. So tinanggalan natin ang nakalock dito na. And then luwagan natin to. Ito, luwagan natin to ang ating lalagyan muna natin ang cover ang ating ayan, nilagyan na natin ang cover muna para hindi mainitan ang ating cellphone. Okay, so luluwagan natin to ang turbo intake. Tanggalin natin, baklasin natin. Ayan. So kita nyo guys, lumuwag no. Ayan. Tulak natin sa baba pagka maluwag na. The same time sa kabila din yung connection nito. Ayan, tanggalin natin to. Ayan na guys. Alright. Ayan, so baklasin natin to. Ayan, napakahirap lang no. Ayan, so turbo intake ng ating Mercedes yan, tinanggal natin guys. Okay, tinanggalan natin to. Sunod na steps natin gagawin. Gasolina mga ka-channel. Ito gasolina. Ayan, nakita nyo. Oh, ito gasolina to guys. Tapos 1 cup lang. Ayan. Huwag kayong cover up guys So para kung sakaling kayo ay tumirik sa daanan, at least may idea kayo. Oh. Ayan, so tinanggalan natin ng takip. So maglalagay tayo. Ayan. Okay, sandali. Ayan. Mukhang wala pang gasolina. Mukhang wala pang laman.
Uy. Alright. Oh, ito na guys. Ito na. Nakikita nyo ba? O yan. Gasolina. Ganyan lang guys ha. Okay. So pupunuin natin. Para sigurado tayo. Okay. Ayun na guys. Bubuhos natin dito. O ito na guys ha. Ayan na. Kita nyo ba? O yan. O gasolina yan ha. Bubuhos ko na. O yan. Binuhos ko na guys. Start na natin ha. Kita nyo mga ka-channel. So nakita nyo yan guys ha. Walang hindi kayo kumurap. Kitang kita nyo kung paano i-start. Binuhusan ko lang siya ng gasolina. Isang cup lamang na mga guys. Ayan. So na-start ng ating sasakyan. Oh, maraming salamat sa inyong pag-antabay mga ka-channel ha. Ayan. Sana nagkaroon na naman kayo ng idea. Ito ay hard starting talaga ang problema ng ating Mercedes. Ayan. Kahit anong start ko mga guys. Kahit anong pihit ko ay hindi siya mag-i-start dahil may problema ng kanyang glow plug. So right mga guys, ibabalik na natin ang kanyang turbo intake. Kita natin to ang turbo intake niya. Tandaan nyo mga guys ha. Gasolina ang binuhos ko. Diesel itong ating sasakyan guys ha. Diesel, tandaan nyo ha. Yung Mercedes natin ay diesel. So pero yung binuhos ko sa